What's up mga ka-adventure? Panibagong araw, panibagong food trip adventure. For today's video, tara samahan nyo ko sa bago nating na-discovering bagong kainan dito sa may Dagupan City, Pangasinan. Nagsasarapang bang Korean foods ba ang hanap mo? Tulad ng mga ramen at marami pang iba. Tara samahan nyo ko dito sa may Barangay Arellano, Dagupan City. Katabi lamang to ng University of Pangasinan at 7-Eleven. Syempre, andito ulit si Lingmo. At dito na nga tayo magtutungo sa my Fives Ramen and Kmart. Hey, what's up mga ka-adventure? Dito nga tayo sa may Dagupan City. At dito nga tayo magtutungo sa may Five Ramens and Kmart. At ating nang titikman kung talaga namang quality yung kanilang mga ramen dito. Kaya tara, let's di! Pagkapasok nga natin mga ka-adventure, agad-agad bumungad ang kanilang napakagandang ambience dito. Iba't ibang mga Korean foods nga pala ang pwede nating mabili rito. Narito nga pala yung mga iba't iba nating paboritong ramen na mayroong iba't ibang flavor na pagpipilian. At mayroong nga rin palang iba't ibang toppings na pwede mong itopping sa inyong mga ramen dito. Dahil dito nga sa may Fives Ramen and Kmart, ikaw mismo ang magtitimpla ng sarili mong ramen. Yes, tama ka mga ka-adventure, ikaw mismo ang magluluto ng sarili mong ramen dito. Kaya naman mga ka-adventure, nung nakapili na tayo, sinubukan na rin natin magluto rito. At nakapili na rin tayo ng ating itatapping sa ating lulutuing ramen. Huwag kang mag-alala mga ka-adventure dahil sa bawat lutuan dito, mayroong instruction na mababasa kung paano ito lulutuhin. At dahil nga first time nga natin magluto dito, nagpatulong muna tayo kay ate. Sir, kumusta naman po yung kanilang ramen dito? Okay lang. Balik ka lang. Ay ma'am, kumusta po yung pagkain nila dito? Okay na. Taga saan kayo? Sino mga ka-adventure, pagkalipas ng ilang minuto, naluto na rin ang ating ramen. At dito na nga rin natin to titimplahan. At heto na nga ang pinakahihintay natin. Kainan na. Siyempre sa unang kagat, anagasan agad. Ay grabe, swabe, napakasarap mga ka-adventure. Quality. Dito nga sa may Korean Ramen Kmart mga ka-adventure, makakabili rin tayo dito ng iba't ibang Korean juice. Ito nga pala yung tinatawag nilang boba. Ihahalo nga natin dito sa ating napiling mango flavored juice. At ready to drinks na. So yun ang mga ka-adventure, titikman din natin itong kanilang sausage at saka Korean corn dog. At ito nga ay ating lulutuhin sa kanilang microwave oven ng ilang minuto. Kaya kung naghahanap kayo ng bagong makakainan at bagong matatambayan, harap na rin kayo dito sa my Fives Ramen and Kmart. Ay grabe mga ka-adventure, pakiramdam mo talaga dito, nasa Korea ka. Huwag ka nang magpapahuli mga ka-adventure, tara na dito, yayain mo lang yung mga kaklase, katrabaho, isama mo na rin ang iyong jowa. Tignan nyo naman mga ka-adventure, amoy pa lang, nakakatakam na. Sa presyong abot kayang-kaya ng inyong mga bulsa. Sir, kumusta po yung ramen nila dito sir? Busog po? At tinikman na nga natin yung kanilang sausage dito mga ka-adventure at isinod na natin tinikman at kinain itong kanilang Korean corn dog. Cheesy mga ka-adventure, yumminess, promises. Iba't ibang beverages nga pwede nating mabili rito. Iba't ibang flavored ng juice tulad ng pineapple, mayroong blueberry, caramel macchiato at napakarami pang ibang mga ka-adventure. Pwede ka rito mag-dine in o di kaya na may mag-take out. At habang tumatagal mga ka-adventure ay siya namang parami ng kanilang mga customer dito. Kaya naman mga ka-adventure, huwag ka nang magpapahuli. Kung madaan at makapunta kayo ng Dagupan, huwag nyo na kalimutang isulat sa inyong mga bucket list ang pagpunta rito dito sa may Fives Ramen Kmart. Ma'am, kumusta po yung ramen nila dito? Ma'am, kumusta po yung ramen nila dito? Quality ba ma'am? Quality. Hindi lang ramen nga pala at mga juice ang pwede nating mabili dito. Mayroon din silang mga ice cream na bagay sa mainit na panahon. Mayroon ngang vanilla, strawberry at saka chocolate flavor. Kaya kung nanonood ka pa hanggang ngayon, paki-comment na lang sa baba kung tagasan ka para malaman ko kung saan napapatpad ang aking mga video. Nagsasarapang ramen at Korean foods ba ang hanap mo? Tara na dito sa my Fives Ramen and Kmart.